Good morning, good morning, good morning! Yes. Okay, so sa akong vlog karon mga kabings, no? Welcome na po sa atong edition na nangita na po kong mga funny video murag na panusa na na pagkaon, di ba? Yung may Tagalog anang napanis napanos na kuan kanang mga pagkaon, di ba? Panis. Mura siya nani, no? Atong ipakita na atong i-reveal mga kabingka this 2020. Okay, nalibog po ko sa tuwing, okay? So, pila ka minuto mga kabingka. What's up mga kabingka? My name is DJ March Barrios. Just click and subscribe. Just click and subscribe. Click here! Click here! Click here. 2,000 years later. First videos akong funniest video for 2020, no? Tanawa ning mga kalalakihan kung unsa sila nga nagmotor, no? Kung unsa sila napadulong dito sa tawag na fish pond. Kung tanawa kung unsa gid sila nabalingtong, no? Ngana gyud ang tama daw, ngana daw kuno daw tama daw pagmotor, mga kabingka. Hanit yu kay mo mga dolls. Saludo, I proud to be you mga dolls. Second funniest video sa akong vlog for 2020 mga kabingka, no? Ang kaning isa ka binatilyo mga kabingka, kuyaw kayo pahugot-hugot pa siya sa balas, no? Ang iyadong gugma daw kuno, iyadong gugma kay sa to. Ikaw na lang ka magpasabot aning kuan ani mga kabingka, murag ikaw man ka nakasabot anang imong tirada mga kabingka. Grabe lagi ka, ikaw mataa ka. I proud of you. Idol. Saludo na ko nimo. Ang akong gugma nimo murag balas, logos maiya pa. For third videos sa akong vlogs for funniest video for 2020. Okay? So, tanawa na to ang ilang kabuang ani mga kabingka, no? Mao na akong maingon sa inyo, no, nga ang kuan man gud ani nga mga sugarol, no? Mga sugarol, mainani na pala sa mga taong sugarol ba, mga hangul o kanang mga kwarta. Mao ni na pala sa inyo, sugal pamor. Y la cosa suena ra. Y la cosa suena ra. Scooby-Doo papa. Yeah, boom, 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 boom. Yeah, boom, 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 boom. Yeah, boom, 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 boom. Boom, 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 boom. For the last video, for fourth or last video sa akong funniest video for 2020, okay? Kuyaw kaayo ni si Juan alias Kunlaw, no? Katong sa Mortal Kombat, kuyaw kay karate, wata, no? Kuyaw kayo sa diyang giunsa siya paglaparo siya ng asawa, o Kunlaw pamor, karate pa ka, di karate na nung kasi mo asawa, mo ni angay si mo Kunlaw. Mo ni matambag do kasi mo, ay pag karate, tabaw, o karate.